Hi guys, it's me again. Today we're going to make yummy and moist banana bread to partner with your coffee. Let's get started. Ating gagawin ay ipipreheat po natin muna yung ating oven to 350 degree Fahrenheit. When ay isasala po natin yung ating 1 1/4 cup of flour at ang ating 1 teaspoon of baking soda. Isi-set aside lang po natin siya pagkatapos po natin siyang isala. Sa isang separate na large bowl po, ilalagay po natin yung ating 3 overripe bananas. And then, imamash na po natin siya. Imamash lang po natin siya hanggang magiging ganito na po yung itsura ng ating bananas. At ilalagay na po natin yung ating 3/4 cup of white sugar. One large egg. At yung ating 1/3 cup of vegetable oil. Hahaluin lang po natin siya ng maigi hanggang ma-combine po lahat ng ingredients natin. Guys, pagkatapos po nating ma-mix yung ingredients natin kanina, isusunod na po natin yung ating 1/3 cup of milk. Hahaluin lang po natin. And then, isusunod na po natin yung ating flour mixture. Ito po yung sinala natin kanina na flour at saka baking soda. Haluin po natin ito ng maigi. So guys, hahaluin lang po natin siya ng maigi. Gamit ko po ay spatula. At make sure po na gentle lang po yung pagkahalo nyo. Kasi hindi po natin dapat i-overwork yung ating harina. So ito po ay optional lamang na ilalagay sa inyong banana bread. Ito po ay crushed walnuts. Paborito ko po kasi yung banana bread na may walnuts, kaya tuwing gagawa ako nito, nilalagyan ko talaga ng crushed walnuts. Pero okay lang din po na i-skip nyo to. Hahaluin lang po natin siya ng maigi hanggang wala na pong lump ng harina ang matitira. Yan po, okay na po itong mixture ko. Make sure lang po talaga na wala ng lump ng harina ang matitira doon sa ating mixture bago natin ito i-bake.
So next po natin gagawin ay lalagyan po natin ng oil or butter yung ating loaf pan. Yung gamit ko po dito ay yung spray oil. Tapos ilalagay na po natin yung ating mixture. So guys, ito ready na po natin siyang i-bake. Ilagay lang po natin siya sa oven for about an hour. Please let's check if yung bread natin is ready na. Gamit ko po yung fork or you can also use toothpick. So pag hindi pa po clean yung ating fork like ganito po, that means hindi pa po siya luto. Kaya i-bake po natin siya uli hanggang sa maluto siya. And there it is guys, our banana bread is ready. So guys, if you like this video, please do not forget to like and subscribe. And I hope to see you again next time. Bye!